Ayan guys, bumili kami dito ng bigas. Nag-testing kami na sila. Oo. Ang igagarantiya ko lang sa'yo, mas masarap pa ito sa asawa mo. What? Oo. Ayan, si Kapitana po ng Barangay Arugang. Mag-hi ka naman dyan, Kapitan. Ayan. Ang kanidi bugas, mas marasa pa sa iyo asawa. Hindi na ang palit. Kung nani mo asawa, masagumara, palit kami di bugas. Ang kadelikaduhan nito, kapag natikman nyo ang bigas nila, nako, baka ipagpalit mo na yung asawa mo. O diba? Nakakumbinsi talaga, nakakukuha ang power. Sigurado wala ko na mayo mo, sala ko pa nga yan. Ayan guys. Re, ipagsala ha, bangin, dadumutan na sa balay. Sigam lang ko na lang. Hindi kami napalit kay Dire sa ready nagbabaysok. Di ba, Kapitan? Dire sa ready nagbabaysok. Ayan. Ang kasawa lang nagbabaysok talaga. Masaya na? Ate, may kami sa bugas sa tag 20 ang kilo? What? Kaya ba man dito 30? Sige, bye-bye. Thank you. Ayan, palit na kami dito po sa tabi. So, ayun mga guys, nandito po kami ngayon sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At dahil nga po katatapos lang po ng matinding pag-ulan at pagbaha po dito sa buong lalawigan ng Northern Samar, kami po ay nagpasigurong bumili ng bigas. Ayan, dahil ilang araw na nga pong nag-uulan at wala na po kaming pinangsasaing. Ayan. Nag-ano na lang kami, naglulugaw na lang po kami mga guys. At ayan, bising-busy po yung buong bayan dahil yung mga tao po ay nagsisibilihan ng mga goods para po sa kanilang mga pangailangan dahil ilang araw nga pong nag-uulan at karamihan po sa mga tao ay hindi po nakakapunta ng bayan para po mamili ng kanilang mga pangangailangan. So ayan, daan muna kami dito guys. Ayan, shoutout sa legit na cellphone repair shop dito po sa Lawang, Northern Samar. Kaway-kaway na doon. Dire ka pwede bayaan. Huh? Kaya sa may paralit gasolina. Ayan, ito po dito yung cellphone repair shop dito po sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Kaya guys, kapag may mga sira yung mga cellphone ninyo, dalhin nyo na po dito. Wag lang yung mga sirang relasyon dahil wala na silang solusyon. Nagsisearch XXX. So ayan guys, mahuraw na dito sa Lawang, Northern Samar. Kumanaan panahon sa pag-inuran ng pagbaha. So niyan, move on na tayo guys. Ayan. At ang pag-move on ay gamitin sa paglalaba at paglilinis ng mga napagbahaan dahil may nakita ko mga post na isa na lang yung kanilang brief na mamara. John Mark! Dada buwas! Nga waray es! Ala, nagagalit ng customer, ho. Ayan mga guys, thank you so much sa inyong patuloy na pagsubaybay, pagantabay at pagsuporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. God bless us all and keep safe everyone. At syempre mga guys, magdasal po palagi tayo sa Poong May Kapal para sa kanyang pagmamahal at mga gabay. Thank you so much. Yes, yo, bring it down to you.